tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Ipinagpalit niya ako sa kabarkada ko. Kaya nag-move on ako sa paraang hindi ko inakala. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Hindi man ako araw-araw na nakakapakinig ng programa ninyo. Pero mahilig akong sumabaybay sa mga secret file na umiere at binabasa ninyo. Ito ang first time kong magpadala ng sarili kong kwento. Itago nyo na lang ako sa pangalang Sophie. At ito, ang aking secret file. July 2020, noong magkakilala kami ng isang foreigner. Naitago na lang natin sa pangalang Rose. Isa siyang MIU o Men in Uniform dito sa Pilipinas. Jewish ang kanyang ama at Filipina naman ang kanyang ina. Pero dito na siya lumaki sa Pilipinas. Ako naman, nung nagkakilala kami, first year college ako. Kumukuha ako noon ng kursong Bachelor of Science in Criminology. Naging maayos naman ang relasyon namin kahit LDR. Hanggang sa first time naming magkita noong December 2020. Sinundo ko siya sa airport galing Manila. Grabe, nang makita ko siya sa personal, sobrang puti niya. Talagang foreigner ang dating. At mas nangingibabaw ang dugong Jewish sa kanya. RNR o Rest and Recreation ang ipinunta niya rito, na magtatagal ng 3 linggo. Kaya nagkaroon kami ng oras para magkasama. Bago pa siya dumating sa amin sa Cebu, nag-book na ako ng hotel for 3 weeks para doon kami magstay dahil malapit lang ang hotel doon sa workplace ko at sa school ko. Isa kasi akong working student. Sa umaga, nasa eskwelahan ako at sa gabi, nagtatrabaho ako bilang isang receptionist. 3 oras lang palagi ang tulog ko. Minsan naman, sa workplace ko na nagagawang makatulog. Kaya siguro naging anemic dahil palaging gabi ang duty ko. Tuwing Sabado at Linggo, wala akong pasok. Kaya isinama ko siya sa mga gala kasama ang mga kaibigan ko. Ipinakilala ko si Rose sa kanila. Sobrang friendly niya. At kampante naman ako sa kanya at sa mga kaibigan ko. Lumipas sa mga araw, inimbita kami ng isa naming kaibigan na mag-bar. Naalala ko pa, Biyernes ng gabi yun. Tumanggi ako kasi may duty ako. Bawal ako mag-absent. Ipinagpaalala ko na lang sa kanya na sa Sabado na lang kami pumunta dahil may pasok ako sa trabaho. Pero ang hindi ko alam, yung kaibigan ko palang lesbian na sobrang close ko, nag-chat kay Rose. Niyaya niyang sumama sa bar. Sumama naman si Rose nang hindi nagpapaalam sa akin. Nalaman ko lang yun dahil sinabi sa akin ng mga security guards sa labas na nakita raw nila ang girlfriend ko at yung kaibigan ko na galing sa bar. Magka-holding hands pa raw yung dalawa. Hindi naman ako naniwala sa kanila. Sinubukan kong kontakin si Rose. Pero out of coverage area yung phone number niya. Kaya ang ginawa ko,
Nag-out ako ng maaga para alamin ang totoo. At doon ko nga sila nakita sa hotel na natutulog. Nang makita niya ako, bigla siyang nagulat. Alam kong may hangover pa siya. At bigla siyang umiyak. Sabi ni Rose, wala raw silang ginagawang masama. Hindi pa nga ako nagtatanong sa kanya pero defensive na agad siya. Hindi ako naniniwalang walang nangyari sa kanila. Dahil pareho silang lasing. Tapos yung damit at short ko pa ang suot nung tomboy. At hindi lang yung isang beses nangyari. Sinira niyang tiwala ako pero ako naman marupok pinatawad pa rin si Rose. Pagkatapos noon, nagkabalikan kami. Naging okay kami hanggang sa bumalik na uli si Rose sa Manila. Naging LDR na naman kami. At kung minsan ako ang pumupunta sa kanya dahil busy naman siya sa trabaho niya. Naging maayos ang takbo ng relasyon namin. Hanggang isang araw, napagbuhatan niya ako ng kamay dahil sa away namin. Ayaw kong ibigay yung gusto niya. Pinipilit niya ako. Araw-araw, nag-aaway kami dahil ayaw ko. At doon naman siya gumagawa ng kababalaghan. Gumagalaw siya ng ibang babae. Sa loob ng 3 taon, tiniis ko. Kahit minsan ako na lang yung nag-hold sa relasyon namin. Then one day, hindi ko na kinaya. Sumuko ako. Nakipaghiwalay ako kay Rose noong July 2023 sa mismong anniversary namin. May bago na siyang girlfriend. Halos 3 taon. Single na ako. Tapos nakilala ko siya. Sisirain niya yung tiwalang binigay ko sa kanya. Life must go on without them. Akala ko, hindi ko kayang mag-move on. Pero nagawa ko naman. Dahil pagkatapos ng 1 taon, December 2024, may nakilala akong isang follower ko sa TikTok. At hindi ko inaasahan ang magiging role niya sa buhay ko magmula noon. That time, broken ako sa mga post ko. At isang follower na ito sa mga nagko-comment sa post ko. Isa siya sa nag-motivate sa akin. At dahil sa comment niya na cheer up naman ako. Na-curious ako sa kanya, kaya in-stalk ko siya. Nagpasalamat ako sa advice niya. Doon na nagsimula ang lahat. Nagpakilala kami sa isa't isa. Medyo matagal-tagal din ang convo namin sa TikTok. Tapos sabi ko sa kanya kung pupwede, doon na lang kami sa Messenger mag-usap. Binigay naman niya yung account niya. Tapos isang araw, bigla na lang siya nagsabi na bibigyan niya raw ako ng 2,000 para raw sa allowance ko. Dagdag bayad sa pang-tuition ko since nag-aaral ako. Nag-aaral ako ng pagiging flight attendant for 6 months. Dahil naka-enroll na ako nung time na yun. Lumipas sa mga araw, hindi kami consistent na mag-usap. Bigla-bigla na lang siyang mawawala, tapos bigla-bigla na ring susulpot. Hindi ko masyadong iniisip yun. Since bago pa lang naman kami magkausap. Then 1 month ang lumipas, kinontak na naman niya ako, nangungumusta. February noon, malapit ng Valentine's Day. Padadalhan niya raw ako ng bulaklak pero tumanggi ako since hindi naman kami magjowa. Meron din namang usapan. Nag-video call naman kami pero kadalasan
nag-chat lang talaga kami. May mga panahong nag-aaway kami tungkol sa pagmamaldita niya sa akin. Sinasabi niya na ginagamit raw niya ako para sa experiment niya. Sabi ko nga sa kanya, wag mo akong isali sa experiment mo. Wala ka namang mapapala sa akin. Then after that, nawalan kami ng communication. Napatanong nga ako eh. Ano bang meron kami nitong taong to? Hindi naman kami magjowa pero lagi kami nag-aaway. Tapos bigla na lang kami tatawa. Ang labo. Then fast forward, nakapag-decide akong umuwi na lang sa tito ko sa Quezon City. Tinapos ko lang ang first semester sa pag-aaral ko na maging flight attendant. Hindi ko na rin kasi kaya yung gastusin. Dahil sinusuportahan ko rin yung papa ko. Nung time na yon si follower ang una kong tinawagan. Shinare ko sa kanya na doon na ako sa QC uuwi. Sinabihan ba naman ako na wala raw siyang pakialam sa akin? Sa sobrang inis ko sa kanya, pinatayan ko siya ng tawag. At sobrang haba ng message na ichinat ko sa kanya. Sabi ko nga, sino ba naman ako? Sino ako para magkaroon siya ng pakialam sa akin? Wala naman kasi talagang kami. So binuhos ko dun sa message ko sa kanya yung lahat ng inis ko. Pagdating ko sa QC, nakahanap ako ng trabaho, nagbisi-bisihan. And since may naitabi naman akong pera, nag-start ako ng maliit na business kasama ang pinsan ko. Nakabenta kami ng mga pabango. Medyo matumal kasi baguhan pa lang kami sa negosyo. Lumipas ang mga araw at linggo. Bigla na lang siyang nag-message sa akin kasi nga napaaway ako sa TikTok. Yung taong naging kaaway ko, scammer. Na-wrong send kasi ako sa isang application na nandun yung pera. Yung 39 sa iba ko na send. So dun ko na lang na-realize na wrong number pala yung napadalhan ko. Kaya kinontak ko yung taong yun, nagmakaawa ko imbalik yung pera na yun. Kasi para naman sana yun sa pamangkin kong may sakit. Then minessage ako ni follower, sabi pa niya sa akin, ano raw yung pinost ko. Sabi niya, tanggalin ko raw yung post ko, baka raw makakasuhan ako. Siya na lang daw ang magbibigay sa akin o magbabayad sa akin. Sa isip-isip ko, concerned ka? Pero napangiti ako doon. Then nabuksan na naman ang komunikasyon na sa aming dalawa. Minsan pag hindi siya busy, tinatawagan niya ako through phone call or video call. Then naging mas madalas na ang pagtawag niya sa akin. Natawa pa nga yung tito at tita ko, sabi nila, sino ba yung kausap mo lagi? Biro ko sa kanila, jowa ko po yan. Pero ang totoo, hindi ko naman talaga alam kung anong meron kami. Then one day pinadalhan niya kami ng pagkain. Sabi ng tita ko, wow, ang sweet naman. Ngumiti ako. At tatagpuan ko na lang ang sarili ko na unti-unting naa-attach dito kay follower. Yung attachment na ang hirap nang kumawala. DJ Rocky and DJ Jello. Ang kwento ko ay kwento ng isang taong merong pusong naliligaw. Pusong naghahanap. At pusong natuto. O posibleng patuloy na natututo na magmahal uli. Sa likod ng mga screen. Sa pagitan ng mga mensahe. At tawagan. Pero, gayong pa man, pwede naman ako sumubok ulit, di ba? Kahit hindi pa kami nagkikita, ang mahalaga, may nagpapainit ng puso ko. Kayo ba, naniniwala ba kayo sa pag-ibig?
sa digital world. Kasi ako, parang nandito na ako. Hanggang dito na lang po muna. Salamat sa pagbabasa ng aking secret file. Muli, ako si Sophie. At ito ang aking secret file.